Tropa, subscriber, malapit na 1,000 subscriber natin dyan. Yes, sana all. Thank you, te. Hello. Mark dyan. Yahoo. Bulaga. Peekaboo. Peekaboo. Bulaga. Peekaboo. Yahoo. Bibili tayo ng memory card mga kawaray. Bibili po akong memory card kasi yung cellphone ko hindi na gaano kasi puno. Nahirapan nag-ahang. Local lang kasi ito eh. Kaya tagal na itong cellphone ko, basag-basag pa. Baby boy, maraming salamat po sa mga solid subscriber ko dyan, mga kawaray. Salamat kay shoutout po kay Script from Vlog. Salamat po sa pag-promote sa aking channel. Thank you sir. Kaya kay Madam Jake Vlog, maraming thank you din po sa pag-promote mo sa aking YouTube channel. Sa mga kaibigan ko dyan, si Potol Temporary Worker Tol, salamat din sa'yo. Kay AKP Tulano Vlog, thank you din Tol. Ano ko yan, dalawang YouTuber na yan, si AKP Vlog tsaka si Temporary Worker, ang mga kaibigan ko yan, tropang tunay, sulit yan, sulit. Tsaka si Mami, yung nag-comment sa akin, si Mami, lalagay natin dito yung nakakatuwa yung comment niya dun sa sa comment niya dun sa ano ko sa comment ko sa kanya. Ma'am, yung ganyan, basta may binigay si Madam na magandang yung naka-inspire sa akin pag-YouTube kasi ako lang naman ko talibangan pang tanggal stress kasi thank you po sa mga subscriber natin dyan. Thank you sa mga hindi pa nakasubscribe dyan na kaibigan ko, alam mo na kung anong gagawin. Pindutin mo na yung notification bell para lagi din updated ano ba yun? Updated lang, ikang updated sa aking YouTube channel. Thank you tsaka sa kay Madam Laurie hello, continue again. Shoutout natin yung mga tropa natin dyan, mga subscriber. Thank you very much. Thank you. Maraming salamat. Malapit na po tayo makuha yung 1K subscriber po. Nasa 780 na po kanina yung tinagin po yung subscriber. Maraming thank you po. Sana patuloy po kayong sumuporta sa aking YouTube channel. Kay na-inspire ako dun sa sinabi ni Ma'am Laureta si Isita. Ma'am Laura Isita po, maraming thank you po sa pag-comment mo dun sa akin. Nakakatuwa po. Parang sarap sa feeling na sinabi mo. Patuloy mo lang anak yung pag-YouTube. Makukuha mo rin yan. Makakamit sabi mo nga po sa akin. Thank you ma'am. Mami, thank you po sa support na mo sa aking YouTube channel. Laura Isita, thank you po. Maraming thank you po. Ngayon, bibili tayo ng bibili po ako ng memory card tsaka ulam. Pero hindi ko sure kung mabibidyoan ko kasi medyo mayayain pa tayo ngayon. Naiiyak ako nagbablog. Lalo na pag gaganito ko. Parang pugi ko dito. Talaga. Sa mga subscriber natin solid dyan, alam niyo na. Salamat po sa lahat. Hindi ko pa yung makakalimutan. Umangat lang tayo. Hindi. Pa rin tayo. Kaibigan pa rin tayo solid mga kawaray. Sa mga kaibigan ko sa mga kita. May sorpresa tayo. Konting lang naman. Konting blessing. Pag
Abangan ako yung 1,000 subscriber mga kawaray. Magbibigay tayo na ano. Alam nyo, surpresahin ko na lang kayo mga kawaray. Kung nakuha ko yung 1,000 subscriber, magbibigay ko sa mga tropa natin sa palengke. Lahat ng subscriber ko. Pero hindi lahat siguro kasi may iba nasa ibang bansa yan eh. Hindi naman natin mabibigyan yan. Shoutout po sa mga taga ibang bansa, sa mga subscriber ko po dyan. Maraming po salamat kay Scriptron Vlog. Thank you sir. Salute. Napakalaking tulong na opportunity binigay mo sa aking munting channel. Dating ano lang yon, last week ang subscriber ko po ano lang 230. Tapos pumasok po ko sa LS ni Scriptron Vlog tsaka kay Madam Jinky Vlog, Madam Jinky Life Vlog. Maraming salamat po sa pagpo-promote sa aking channel. God bless po. Bye bye. Nandun na tayo sa palengke. Bibili tayo ng ulam at saka memory card para dito sa cellphone kong naghahang kasi pangit. Bye bye. I love you. Bibili tayo ng memory card. Simbahan. Shout out. Bungol. Pero di ko kasing buraw. Shout out. Saan si Ate Gina? Ay, subscriber ko din yan. Yes! Yan. Tropa, subscriber, malapit na 1,000 subscriber natin dyan. Sana all. Thank you, te. Vlog, Mark Jowaray TV. Ano nyo subscribe nyo, Tol. Mark Jowaray TV. Mark Jowaray TV. Mamaya, upload ko to. Oh. Dito ako kay Imo. Pakita mo na lang. Pugi oh. Sana okay. Bibili tayo mo yung memory card. Yan. Dito mayroon dito eh. Memory card. Dito ako nagtitinda mga kawaray. Nandiyan na ata si Boss Jobel. Wala pa si Boss Jobel? Wala pa si Boss Jobel? Saan? Ay, puta, sana all. Mga subscriber, malapit na 1,000 subscriber natin. Bibili ako memory card. Shout out. Sana yung ano dito? Kay Scriptron Vlog. Yun ang parami sa'yo? Oo, si Scriptron Vlog. Si Binandrin may Prinomote sa'yo eh. Prinomote niya yung ano ko siya, yung YouTube ko. Kaya nga Maabot na yun eh. Mamaya 800 na yun. 793 kanina eh. Kaya masaya nga ako eh. Yan, tropa natin. Isang ano rin, isang vlogger. Ano yun? Brad Jan. Subscribe natin, Brad Jan. Brad Rooney, ewan ko, laki na kami. Oo, marami na rin sa kanya. Nakakatuwa nga rin yun eh. Kasi nung ano yung video ko, inano niya, in-upload niya rin dun sa account niya, pero inano niya ako. Binigyan niya ako ng tawag nun. Kasi bawal kasi. Pangalan mo sa vlog yung inano niya. Oo nga, yung Pinakita sa mga... pinakita niya yung ano, pinakita rin niya yung ano ko, yung upload kong doon sa bata, yung si Rian Morales, official yun eh. Sikat na ano, tamang kwentuhan lang dito, habang nandito sa palengke. Pakita mo, sipan. Ano na rin ako kanina, ito sa simbahan. Pinanood yung kanina eh, yung ano mo eh. Yung- Nagulat ako, ano pa lang yun eh. Malabo pa kasi cellphone ko, Wala pang ano yun eh. malabo yung cellphone ko eh. Ano eh. Ha? Prenomote nga yun ni, ano, ni Scriptron Vlog. Si Rooney ang Ano yun, nag-ELS yun. Si Rooney pangalan nun. Oh, Ronnie. Lester? Mark Lester yun. Si Mark Lester, shoutout. Friend mo ba yan sa Facebook? Oo. Friend kami sa Facebook. Yan. Brad Jan. Ano na
Okay na, sige. Ingat. Subscribe! Yo! Nakauwi na tayo mga kawaray. Eh, may TV. Bawal pala. May patay mo muna. Yo, what's up mga kawaray? Ayan na. Nakauwi na ako. Galing palengke. Bumili na ako ng ano. Ito, may binili ako. Stand ng cellphone po para pag nag-vlog ako. Tsaka para pag nag-live ako magagamit. Kaya ito yung memory card. Para po yung videos ko. Mga videos ko para malagay ko dito, masave ko. Kasi medyo nag-hang yung cellphone ko. Tsaka murahin lang po kasi ito. 30 GB, 32 GB lang ito eh. Mababa lang. Kaya ito yung pangulam natin. Pinili ko lang. Talbos ng kamuti. Anak ng kamuti. Talbos. Saka lagay ko pala. Ito. Yan. Yan. Ito muna yung ulam natin kasi wala pa naman tayo sa kasama. Kanina ko kanina. Salamat sa mga bumili sa palengke yung saging. Thank you. Tsaka sa nakatawa ko doon kanina sa kumari ko si Ate Gina. Pero Gina tawag ko diyan, kumari namin. Gina lang tawag ko. Respeto lang po. Te, thank you ah. Maraming salamat. Subscriber ka talaga, solid. Thank you te. Tsaka sa mga kasama mo, shout out dyan kay La Prince. Ay yung isa. Si Calvo na lang, si Calvo. Calvo, shout out. Hindi kita nakalimutan ko pangalan mo. Tsaka sa mga kasama mo tindera, sana i-subscribe nyo ako. Mag-comment kayo pag na-upload ko tong vlog na to. Mag-comment kayo dun sa comment section. Tsaka pinutin nyo na yung notification para lagi kayong updated sa aking YouTube channel. Maraming. Para mag-like na kayo. Huwag nyo kalimutan mag-comment para ma-shoutout ko kayo pag nag-live ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Walang sawang pagpapasalamat sa inyo. Bye-bye po. Outro na tayo. Thank you. May ulam na ako. Tsaka ito. Ay gagamitin na ka. Thank you. Masaya ako kasi malapit na ako makuha yung 1,000 subscriber. Thank you mga kawaray. Salamat sa inyo. Suporta. Bye-bye. I love you. Babush.